Magandang araw! Nagbabalik po ang iyong madiskarting ahente upang bigyan kayo ng update sa nabili kong portable air conditioner. This is not totally an update guys, but only troubleshooting if ma-encounter nyo na mag-P1 ang portable air conditioner nyo. Hindi lang sa mundo ng helpdesk may P1, syempre sa portable air conditioner din. Guys, pagkabukas ko nitong air conditioner, nag P1 siya. So, ano ba ibig sabihin ng P1? So, ibig sabihin nun ay puno na yung tubig dun sa bin. So, kailangan nating tanggalin yung water collection tray and i-restart yung unit. So, ganon yung pag-troubleshoot ng P1. So, ayan guys, hintayin lang natin siyang ma-drain. So, pag P1, lagay natin yung hose. Tapos, meron tayong bin sa baba. Hintayin lang natin ma-drain yung water. So, ito yung water stopper, tapos ito yung cover. So, tatanggalin ko na rin to kasi na-drain naman na natin ng husto. Ayan. Make sure lang na lagay niya ng maigi para hindi maglilik yung water to avoid electric shock. Din lang. Yan, okay na siya ulit. Another way para matanggal nyo ang water sa water collection tray, dalhin ang portable air conditioner sa CR. Kala nyo kailangan marunong umihi. Syempre, ang portable air conditioner din. So, ito na nga, ipa-plug ko na siya ulit para matest natin. Yan yung LED light. Tingnan natin. Yun. 25 na ulit. So, naka-cool. So, there you go. Yan. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, please like, share, and subscribe. I-hit ang bell button para sa mga bagong video. Salamat pong muli!